Andito na po kami sa ano pa lang gata? Tigawag na ni ay nato. Nato 1. Ba dapat ba magpirma ka sana? Pirma naman. Sabi niyo po rin harap. Diri din to kadali na sumabi na. Ito na sumunod. Baka sari harap. Uy, ako din isura din ah. Magayunan din nga sa din dulo din. Maraming isda. Wala naman pala talagang tulugan dun sa Onika Iha. Di ato ka ng mga bex na ano ka na to. Oo, nainggit. Kahapon kasi nung wala kayo, may mga bex na duman sa akin. Oh! Tanong. Oo. Oo! Pupunta po kami sa dulo ng walang sugar. Kami sa kabilang swimming area. Kapit bahay ng Atulayan. Atulayan. Parang madam tayo maglalay. Nakatagay ka load.
Teresita. Baka Google na isa ito. Google na mga balay-balay. Kaya inanahan na kasi ng mga tao. Kakaiba na itong atulayan na to. Maganda nung unang panahon. Tapos, hinakot na yung mga shell. Wala na yung mga shell dito. As in, pa yan. Maraming shell. As in, maganda. Panat na po. Pero yung tubig. Oo. As in. Dali ko naman sa pagdali. Hinakot siguro ng shell. Ginaya ko, nangakakot ng shell. Madam Sai, are you ready for the pectorial? Siya po yung... Pagkaluyo, pabili tayo sa luyo. Oh, siya po yung aming model mamaya. Hello. Opo. Dito muna po kami sa kabundukan. Hanap kami ng pictorials. Sa... Hindi, dapat mag-picture ka saan. Ha? Picture ako sa akin. I'll keep a party. Ay, siguro maganda pala. Mamaya. Kasi po yung hinahanap ay yung ano. Ayan sa Atulayan area. Welcome. Hi, vlog.
Ay, vlog. Ay! Naka-vlog tayo. Para pag ano, sayang yung basura. Sana wag uminit. Baka mamaya, ano eh. Really? Sarap jellyfish. Ano ka kaya sa filter na gano'n? Di mo Diyan na? Diyan kaya kayo? Diyan oh. Ang ganda. Yan, diyan. Nasa pagpapan talaga yung restaurant ko.